Umabot sa 182,759,981 pesos ang pinsalang iniwan ni Super Bagyong Uwan sa lalawigan ng Camarines Norte base sa Situational Report No. 8 ng lalawigan kahapon. Sa datos, 119,551,246.70 sentabo ang naitalang pinsala sa agrikultura, 41,394,625 sa kuryente, 19,187,298 sa infrastruktura, 1,795,500 sa other assets, 681,300 sa livestock at poultry at 200,000 sa supply ng tubig. Ayon sa tanggapan ng Camarines Norte Public Information Office, hindi pa dito kasama ang naging pinsala sa telecommunications. Kung titingnan lamang po ay yung devastation na aming naranasan ay talaga pong napakalaki ng epekto nito sa amin. Subalit kailangan maging resilient, kailangan bumangon agad at makabalik sa normal kahit papano yung ating buhay. Base din sa datos, umabot sa 3,973 ang totally damaged na kabahayan at 26,284 ang partially damaged. 166,753 na individual o 44,352 na pamilya ang mga lumikas sa evacuation centers at sa mga pribadong kabahayan. Halos lahat naman ng evacuees ay nakauwi na, habang binigyan naman ng mga temporary shelter ng lokal na gobyerno ang mga pamilyang wala nang mauuwi ang tirahan. Hingin ko na rin po itong pagkakataong ito na pasalamatan lahat ng mga ahensya ng gobyerno at mga opisina na nakiumisa sa amin, pati na rin po yung mga volunteers na talaga namang walang tulog during or before the typhoon, during the typhoon, and after pa po. Sila din yung mga kasama natin sa mga clearing operations, rehabilitation efforts. Ito pong pagbangon natin ay isang magandang halimbawa ng pagtutulungan, ng kolaborasyon at malasakit sa kapwa. Samantala, nasa 50% pa lamang ang may supply ng kuryente sa lalawigan. 90% dito ay mga barangay sa daet. Sa ngayon, nasa ilalim pa rin ang state of calamity ang lalawigan ng Camarines Norte. Para sa mga balitang Tatak Bicol, Hercules Barbacena.